Hello po at isang manigong bagong taon sa inyong lahat. Welcome po sa isang special episode ng The Stock Market Today. Unang-una po, gusto ko pong sabihin sa inyo na meron pong changes dun sa original presentation ko dito sa top dividend paying stock sa PSE Index in 2022. Sa original na pinalabas ko po ay hindi ko po na-consider yung pagbabago dito sa 30 company index, no? At during 2022, nagkaroon po ng pagbabago doon sa composition ng index. Pangalawa po, yung isang index stocks na LTG ay in-update po natin ang dividend yield, no? Salamat po kay NGA Jr. na nagsabi na meron pong additional special dividends itong si LTG during the year. Ito po yung aking original presentation. Ang top 10 po na nagko-compose. Number 10 is SECB, number 9 is RRHI, number 8 is AP, then FGen, number 6 is GLOW, then number 5 is MER, tapos si MBT, then TEL, DMC, and LTG. Ngayon po, ang changes po na mangyayari is that ito po yung naging update sa 30 company PSE Index during 2022. Ang naalis po sa index ay si Bloom, DMC, FGen, RRHI at SECB. At ang nadagdag ay si ASEN, Converge, Monde, SEC, and Wilcon. And taking that into consideration, kinuha ko po yung mga dividend yields ng mga nadagdag noong 2022 at inalis ko po yung mga dividend yields ng mga naalis sa index. At dahil index stocks po ang pinag-uusapan natin, ililimit lang po natin ang ating pag-uusap dito sa mga index stocks which compose the PSE index. Ang mangyayari po, ang maapektuhang ranking sa index at magkakaroon po ng pagbabago ay yung number 10 na SECB, RRHI, FGen. Pagkatapos naman si DMC at si LTG. Si DMC po ay hindi po index stock dahil napalitan po siya ng ibang stock. Pangalawa po, itong LTG na originally cash dividends per share po niya is 125. Ito po'y nadagdagan ng 15 centavos, kaya po ang cash dividends per share niya ay magiging 1 peso 40 centavos per share. And in so doing ay mababago po yung net dividend yield net of tax. Review lang po natin ang PSE index stocks kung paano sila napili maging index stocks. Ito po ay pumasa sa PSE criteria for index stocks. Sila po ay sufficiently capitalized, sumunod po siya sa free float requirement, at liquid po siya. Ibig sabihin po ng liquid ay pwede mong ibenta ang stock anytime during market hours. Ito po ay mga mahuhusay at mga stable companies na mahusay ang management. At nagbibigay po siya ng regular na dividendo o cash dividends. Ang ating coverage ay yung mga stocks in the index which paid cash dividends o nagbigay ng dividendo during 2022. So ito na po ang updated list natin ng top 10 dividend stocks. Ang number 10 po ay ang MEG na nagkaroon ng net dividend yield or dividend yield net of tax na 2.77%. Pero ito ay mas mababa kesa sa 3-year average bond yield net of tax. Alam niyo po, ang cash dividend po ay subject to a tax rate of 10%. Samantalang ang bonds naman, yung kanyang kinikita po doon or coupon rate ay 20%. Ang number 9 po ay Metro Pacific. Ito po ay nagkaroon ng dividend yield net of tax na 2.91% na mas mababa po sa 3-year average bond yield net of tax. Yung average bond yield po ay kinuha ko po
sa Philippine Dealing System website. So yan po ang ating number 9. Pero last year po, ang MPI po ay mas mababa pa po ang binigay na dividend yield, 2.55% lang po. Ang number 8 ay Robinson's Land na nagbigay ng dividend yield net of tax na 3.01%. Ito pa rin ay mas mababa kesa sa 3 years average bond yield net of tax. Number 7 is Aboitiz Power, which had 3.83% dividend yield net. Pero ito ngayon ay halos o mas mataas ng konti kesa sa 3-year bond na 3.68%. Itong bond yield po natin, net of tax, ito po yung ating benchmark. If you will choose a fixed income rate, average bond yield po o mga bonds po ang comparison po natin as opposed to the dividend yield o dividendo na binibigay ng mga kumpanya during the year. Okay, ang number 6 po ay Globe Telecoms na nagbigay ng 4.38%. Ito ay mas mataas kesa sa 3 years pero mas mababa ng konti kesa sa 5 years bond rates. Ang number 5 ay Meralco na nagbigay ng 4.83%. Ito ay mas mataas kesa sa 5-year bonds pero mababa pa rin kesa sa 7-year bonds. So in between po siya dito sa 5 and 7 years. Ang binigay na dividendo po niya last year is 3.93%. Ang number 5 or ang number 4 ay ang Metrobank. Yan lang po yung bangko na pumasok sa top 10. Ano po? Nagbigay po siya ng net dividend yield of 5% at halos malapit na po sa 7-year bond na 5.22%. Last year po, mas mataas po ang kanyang dividendo o dividend yield na sa 6.46%. Ang number 3 naman ay TEL. Nagbigay po ng 8% dividend yield. Ito po ay mas mataas kaysa sa 3, 5, and 7 years. Ito po ay halos 2.5% or almost 3% higher than the 7-year bond rate. At ang pangalawa ay SCC o Semirara na nagbigay ng 13.04% dividend yield net of tax at ito ay 5% na mas mataas kesa dito po sa TEL, ano po? At halos mas dobleng taas kesa dito po sa 7 years average bond yield. At ang number 1 ay ang LPG. Nagbigay po siya ng 13.7 dividend yield net of tax at ito ang pinakamalaking index stocks na nagbigay ng kanyang dividend yield for the year. Okay po, so yan po ang ating top 10 dividend paying stocks in the index noong 2022. Tandaan po natin, ang index stocks ang pinaka-stable at reliable stocks sa PSE kung nais po ninyo ng passive income o bago lang po kayo sa stock market, hindi po kayo magkakamali kung mga index stocks na nagbibigay ng ganitong dividendo ang inyong bibilin. Inaasahan ko po na ang impormasyong ito na aking na-share sa inyo ay magiging kapakipakinabang as you continue your journey in the Philippine stock market. Ito po si Benji Chidoro, nagpapaalala, an investment in knowledge pays the best interest. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay at manigong bagong taon sa inyong lahat.